Okay, good morning po sa inyong lahat mga boss. Ayan, no? Welcome back to my channel. Ayan. So ayan, pupunta po ito sa Isabela project. Mga ilaw, tapos yung L-molding na para sa PVC. So ayan po siya. Tapos ito yung pangmasilya. Tapos yung tools na ibayaw. So hindi pa po tayo makakapunta dun ngayon at medyo busy. Ando naman si Bayaw, yung pinaka-leadman po natin doon, pinaka-foreman. Siya po yung naka-assign doon para sa project natin sa Isabela. So ito, magkikita na lang kami ni Sir Marshall na Marshall Canaban, yung may-ari po ng project natin doon sa Isabela. So ipapadala ko tong mga materyales. So uwi po siya ngayon. So yun po ang pupunta natin ngayon mga boss. Okay mga boss, so magkikita po kami ni Sir Marshall dun sa Pura Exit dito sa Tiplex. So tara. Okay, malapit na po tayo sa Pura Exit mga boss. So baka dyan na rin si Sir Marshall Canaban. Saan na kaya siya? Gasoline station. So ito na po yata siya. Ay sir. Kita jay por mga local. Ada jack tatay sir. Ay kasay. Muna nga ta sir. Pati ay karton. Silo gawin na to sir. Sige. Kung ano dito lang sa loob ni ba? Sir. Tapos ay pangmasilya ka na ano? Pasok ko na lang tong ano. Sige sir. Pati pa. Ay pangmasilya nalipatan me. Ay kasay. Ada ay pulbo. Kargado mo lagay mo sir. Oo. Ayan o, si Sir Marshall. Jay, ano lang nun, madidapin na kaluban ni Jay, kwarto lang nun. Ay kasay. Sir. Sige, pwede mo nang Ikabil mo ito pangmasilya mo na. Pangmasilya. Ay tayo uniglot tayo ta. Sir. Pa. Pagpato-pato ng misuda. Ta. Madi mo pinagpatong ayusan pa. Ay nako. Okay. Tapos dudugdugitan. Diyan nagkanatan. Yan lo katayin sir, nagkurang dabatet. Ay kasay. Kabel ka dyan. Nagpo. Ay galot. Ay, ang sama galot. Ingaton to atin sir. Para mabalin sa kaso yan, ingato. hindi maano. Kasta. Kajit pa lang yun. Madi mga basta-basta nga naman natin. Nututusang batit lang. Kailangan da, kasta lang na yung padala kami nun. Sige. Tinukul ko ta atid duglaw na Ori matukol pa yata, okay lang man. Okay. Ati ti madagbali nga mabasa kami na ati ka natin. Sige, may paano naman i-disintes na J. Santa Fe Oo. Sir. Sige sir. Salamat sir. Salamat. Ingat. Mahandig stick siguro sir para kay Jai. Ay kasi ay. Sige sir. Okay, tara na. So ayan ang may-ari nung Santa Fe. So Ilocano rin po siya. So mga materialis lang naman to yung binigay natin doon. Mga nagkulang na materialis. Tapos yung mga ilaw. Tapos yung mga ibang materials daling ko na lang next week pagpunta ko po dun sa Isabela.
mga kornisa, mga pangdikit sa kornisa, at yung mga iba pang kulay pang pintura. So yan po yung mga ibang dalhin natin dun. So tara, uwi muna natin sa bahay. At yung mga tropa natin dun ay naghihintay, wala silang budget, ang mga stay in. Okay, dito na po tayo mga boss. Ayan no. Okay. Nandito na tayo sa bahay. Ako lang. Okay. Andito po tayo ngayon sa kila Badinoli, sa bahay na project. Alam ko lang kung pumasok po sila. Bads, happy birthday. Ay, dito ba? Happy birthday. Oh, saan tayo ngayon? May pumasok pala. Yung dalawa. Si JR, may lakad yata. Tanda mo nga. Kaya kayo, Ajit 500. O, kaya. Sabi yung ano. Yan, birthday ni Badinoli pala mga boss. October 23. Okay, update lang po natin dito mga boss. Ayan no, ganda na. So tingnan nga natin dito. Ayos. Okay, ganda na. Apricot white. Apricot white po yung pinintura namin sa wall. So ito na lang yung hindi pa tapos. Sinaglit lang po natin. Tapos dito, shades of gray. Shades of gray. Di ba nabubuksan yung ilaw? Ito yung closet, walk-in closet. Sa CR, common CR. Sa kwarto, ano, shades of gray din. Tapos ito yung kwarto. Okay. Ay, ito yung CR. Wala pa yung lavatory. Tapos yung shower closure. Ayan. Tapos ito, ang kwarto na isa. Tapos dito yung isang kwarto na isa. Okay, ganda na. Ayan o. Okay, so ito, hinaspen lang po namin ito. Gypsum board din po ito mga boss. Pati ito, gypsum board din, hinaspen lang po namin. Yan. So may nagtatanong kasi kung ano yung nilagay namin dito. So gypsum board tapos haspe, pintura lang. Yan, pati ito, gypsum board tapos hinaspen namin. Tapos nilagyan namin ng mga groove. Ay, makikita nyo, may mga groove siya. Tapos dito yung modular kitchen cabinet. So yan po yung gagawin dyan. Tapos dito, ito yung PVC panel, ceiling panel. So dalawa lang yung pumasok dito ngayon, si Papa P tsaka si Ricky Martin. Okay, ayos na rin dito. Yan, ano na, nawala na yung mga dapat malis na damo. Puno ng damo kasi ito mga boss eh. So ngayon, ano na, papatagin pa to. Papatagin pa tapos tatabunan. So dito, tatabunan dito yan. Okay. So yun lang, pinadaanan lang po natin. Tapos ang wala pa rito yung mga stoneworks dito sa labas. Tapos kulang pa po yung masilya niyan, yung dito sa labas natin. So naka-standard pa lang po yung masilya natin. Wala pa yung super fine. Ayan na. Okay. Okay, dito na po tayo sa Tarlac City Project, San Sebastian, Tarlac. Okay, tapos na po sila crystal granite dito. So sila lang po yung hinintay natin matapos, para balikan yung project dito, para mas maganda natin ipakita.
Okay, so nag-chat na rin ko kila Madam, kailang hindi nag-reply. Ewan ko kung nandito po sila. O, tara. Apo! Apo! Good morning, sir. Ay, Good morning. nag-message ang king kay. Ah? Kasi DJ kwani bakit naghang yung cellphone niya. Nag-message sa kanya. Madikbagan ako ah. Makikita na tumatawag pero madi na may open. Message mo na ako. Mati nakita. Oy, Black Galaxy. Oo. Hindi ko video pa na. Puraw na dati ko ano te kahit kukuma. Kanya lang. Hanggang dito daw. Kaputo ko na na. Kalabay mo na. Pero Okay, so ayan na po yung kisame natin. Ay, yung kitchen cabinet natin mga boss, tapos na. Okay, so may pantry na rin po dito. Sa San Sebastian project po ito mga boss. Pantry, tapos nakasalamin lang po siya. Tapos lagayan ng rep. So andito pa yung rep. Ayan po yung rep. So doon po ilalagay yan. Tapos may 4 na drawer na po siya. Tapos meron na rin siyang pull-out basket. Ayan, naka-install na rin po yung mga binili po nilang rinse hood, tsaka yung kalan. Tapos yung hugasan, yung kitchen sink. Ayan, ano po natin. Isa-isahin po natin. So dito, ayan po yung pantry po nila. So galing din po ito sa Wilcon. So nasa 15,000 po yata bili nila. So sila sir na rin po yung bumili na ito. Tapos nilagyan na lang po natin ng box ng module. Tapos naka-continuous handle na rin po tayo. Ayan. Tapos dito, ayan. Okay na. So ito yung taas ng rep mga boss. Tapos dito mga boss sa hanging cabinet. Puro shelves lang po yan. Ayan, shelves. Ayan. Ganon din po rito. So andito po kasi yung yung hose. Ayan. Tapos dito sa may corner, ayan po siya. Tapos ganito rin sa kabila, ganyan din po. Tapos dito, ayan shelves din. Shelves. Tapos dito ganon din. Tapos dito naman sa kabila, so ayan po siya. So may lagayan po tayo ng mga ano dyan, asin, paminta, yan, pwedeng ilagay. So ginawa na lang po natin ito mga boss. Pero meron po rin tayong nabibiling basket na stainless. Yan. Pero kami, ginawa na lang po namin ito para hindi na sila bumili na. Okay, so close po yung mga ginamit natin concealed hinges dito. Yan. So close pati yung mga drawer guide. So close. Ayan, medyo ano lang mga boss. Nadumihan kasi kahapon naglagay po sila ng countertop sila crystal granite, nagtabas po sila. Ngayon nadumihan po yung mga ano natin, mga module. Pero bago po tayo umalis dito, nilinis po natin dito lahat. Nalinis na po natin lahat yan. Pinunasan po natin, maayos po natin iniwan. So yun lang, nung naggumawa sila crystal granite kahapon, nadumihan. So hindi po yata nila na linis. Maigi. So ito po yung drawer guide. Drawer. Okay, so close. Happily po yung brandong mga ginamit nating mga boss. Ayun lang, ayun. Conceal tsaka mga drawer guide. Tapos ito yung mga boss, ito yung pull-out basket. Okay, so ayan po, hindi pa nalinisan ng maigi. Okay, tapos puntahan din po natin yung mga cabinet na ginawa natin para ma-refresh po kayo. Tara, punta tayo rito. Sir, babalin muna kita eh. Sige. So ayan. Kaya lang wala pang kuryente. So ito pala sa laboratory po to. Para dito sa may CR po nila. Okay, so yan po yung mga cabinet natin para sa mga kwarto. So 4 na module, ay 3 module, 1,
2, 3. So yan po. Nako-continuous handle po lahat yan. Medyo madilim lang mga boss. Ayan no. Okay. So hindi yung pintuan po natin concealed hinges po yung ginamit natin. Ayan. Dito may mga shelves tapos paghangeran. Tapos ganun din po dito. Ayan. Tapos dito sa taas open lang po. Pwede tayong maglagay ng maleta dyan. Okay. Punta rin tayo sa taas. Para ano natin. Ay kunin ko ano ko. Magchinelas nga ako. Punta tayo sa taas. Tapos, hanggang so dito may mga wood planks na. Okay. So yung unang ginawa kasi natin dito, yung mga closet para sa mga kwarto. Ayan o. Medyo madilim nga lang. Ayan siya. So, ganun din yung mga design niya. Ayan o. Ayos. Okay. So, ganun din sa taas. Open. So, 3 module din to. 1, 2, 3. Tapos sa kabila ganun din dito. Kaya lang medyo madilim. Ayan. Ganun din yung design. Medyo madilim nga lang mga boss. Hindi rin makikita dito sa camera. Kaya dito lang pupunta din sa mga maliwanag. Dito sa maliwanag. Yan, ganun din. Ayan o. Okay. Ayos. Tapos dito ano na lang. Ayan. Tapos drawer. Ganun din dito sa kabila. Bali 5 kwarto yung nilagyan po natin. Pati dito. Ayan. Okay. Okay. Ayos. Tapos sa taas. Okay. Okay, di ko na ano. Kaya pinakita mabuti kasi may madilim. Madilim. Tapos yung mga laboratory rin ito yung ginawa. Ayan, mga laboratory. Para sa mga CR. So, yun lang naman. So, dito maglalagay na rin sila ng stainless. Okay. Ayos. Okay na. Nagparamid. Ano kayo? Saka ati sa dinoble. So nakadoble na to mga boss. Doble ni crystal granite pala mga boss. So yung ibang naglalagay ng naglalagay ng countertop, single lang po siya. So single lang, so hanggang dito lang yung kakapal niya. So sila crystal granite dito sa may gilid, dinodoble po nila para mas magandang tignan. Para titignan mo parang makapal yung granite. So ganun po yung ginagawa nila. So Black Galaxy. Black Galaxy, isa sa pinaka mahal na countertop na granite. So sa mga gusto magpagawa, yan ng countertop, kontakin niyo lang po si Crystal Granite. Lagay ko na lang po dyan sa screen yung FB niya para kontakin niyo. So mababa lang po siya maglagay. So itong granite na to, galing po sa kanya tapos sila na rin po yung nag-install. So lang mga project namin, siya po yung nire-recommenda namin na maglagay. So pulido yung magawa niya. Okay. Siya nga pala mga boss. Nilagyan din po namin ng ilaw dito. Ayan. May ilaw LED. Kaya lang hindi po natin mabubuksan kasi wala pa po tayong supply ng kuryente. Pero na-testing na po ito. Yan, may LED po dyan sa baba. Yan pati dito. Yan, may LED rin po dito tayong nilagay. Ayan o. Pati dito sa kabila. Ayan, andito yung driver. Bali, ano ito? Ay, tawagin doon na kasama dahil na. Auning kailangan sir. Auning.
Uning. Uling. Uning. Sige, kasadyan. Wan tano ano, no ag-sliding kay batit gamay nun eh. Ah. Bumatit lang agi ano yo. Kasi lakas tigaro. Wan sir. Wan. Wan. Tano adote hangin nga mapan. No. So yung kaya tanong nila yung bintana. Flag din kay or puno flag din kay Bunod. Okay, paano mabali mo lahat ito yung sir. Mabali mo lahat ito, gagano ka ng tising ko. Kaya yun itong grills to, kalawang kayo ta. Wow. Ore gagano. Ore ta. Ore kasta. Tingnan. Okay. So yung awning ang sinabi kong ilagay. Kasi pag sliding, pag binuksan mo yung kalahati lang, yung hangin na pupunta. Kaya mas magandang ano na lang, i-awning window na lang nila. Okay na. So sila sir na rin bumili na ito. Tsaka ito. Tapos yan. Tapos yung rep, siyempre, tapos yung pantry. So sila sir na po yung bumili niyan. Okay. Sige sir, salamat sir. Salamat po sir. Okay, so ayan mga boss. Okay na. So tara na. So ayan pa yung bahay. Ganda na. So pinag-uusapan namin yung pintura. So tara, punta naman tayo sa mga susunod na lakad natin. 800 plus daw, sabi ni madam. Ilan yung price? Baka 899. 960 doon. Hindi, wala sa ano to sir, sa... Wala sa ayos. Yun. Yung... 999. Mura yan. 800 plus Yan po pa rin mga yung boss. kinukuha. Continuous ang nilalagay po natin dun sa mga closet, May mas mura pa. sa mga cabinet para sa sliding. So, ibuo na po natin. Sliding. Nasa Wilcon po tayo ngayon. Kasama si Miss Ward. Miss Ward Philippines. Ay, ganun eh. Umalis na agad eh. 800 plus. Direct hardware. Welcome. Si Jane pa nag-resign na o nakalive pa rin? Sa to. Magre-report na sa to. Hindi, sa to na siya babalik. $800 plus, baka 899 naman. Kasi Miss Hawaii. Sa likod natin. 850 oh. Oh, 850. 850 pala mga boss. Yung isang continuous handle. C-type na brand ng Direct Hardware. Okay, yan lang naman ang kinuha natin dito. Dito dapat magano na sila rito, damihan na nila. Okay, continuous handle mga boss. Nasa 3,794. So 4 plus yan. ayun pala, mali pala yung nano ko. 4,250. 5 pieces na rod para sa hanger. Papakarga na po natin. Oh sir, shout out. Oy. Wilcon Guard. Wilcon Guard, ayan Hi, o. boss. Okay, so ayan mga boss oh. Punta ulit tayo sa ospital. Dalawan natin si Bunso. Ayan, nagdala tayo ng pabili ng grapes, prutas, tapos yung gatas niya, tapos pagpabili rin ng malaking airplane. So yan pa yung sinabi niyang gusto niya, kaya bumili tayo. Tumawag siya sa akin kanina, nagpapabili ng ng airplane, tapos prutas. Si Badinoli nga pala, nasa sasakyan. Wala kasi yung parkingan dito. Kaya naghanap siya ng parkingan habang punta tayo dun sa sa taas. So
sa ospital. Ayun pala, sa kabila pala siya. Padinoli. Okay. Hi. Ay, sino yun? Galing na dito si Doktora. Oh. Ano sabi? Hindi pa rin siya uwi kasi ubo pa naman ang ubo hanggang ano kanina. Pasalubong si Papa ah. Assemble natin mamaya. Huwag Ano ba yan? yan? Ano yan? Tinawag natin. na talaga eh. Ang kulit. Hindi na mabuksan mo? Si Papa na magbukas mamaya. Nabuksan ko at gawin ko. Parang yan. haba ng inakyan mo ah. Umiting na ka. Nagano ako. Ano? Naglakad ako mula doon. Ay, yung malayo yung Sa huling impant. Galing Oh, galing ba? Ito ba yung pinabili mo? Okay. Lucky. Big ito. Big. Assemble natin. Ayaw niyang tumigil. Hanggang kita natawagan kanina. Ang big naman ang binili ni Papa. Ayaw pang kumain. Ibaligtad. Yan. Kain ka dapat. Kain ka ha. Okay? Oh. O, kakain ka ha kasi may airplane ka na ha. Wow! Big airplane. O, kakain ka na ha. Kain ka na ha. Kain ka na ha kasi may airplane ka na. Okay. So, happy ka ba? Ano yung ano nila? Sahod. Nakapakan nila dati eh. Wow. Ayan ang mga boss, nagawa na namin. Nalagay na namin yung screw. Buti na lang. Ayan o. Yung binili kong flashlight. May screw pala dun sa likod. Napansin ko kanina. Ayan, na ano pa rin. Nagamit ko rin. Flashlight ko ito. Tapos sa likod na may screw. Ayan, nabuksan na namin. Happy ka na? Are you happy? Ang galing ah. Ang galing ng airplane niya ah. Oh. Andito yung on and off. Ayan oh, dito yung on. Yan, pagpatay mo ito. Pagpatay mo ito. Oh. Pagbukas mo, ikaw buksan mo. Oh, ang galing ah. Very good ah. Ang ganda ng airplane ah. Diyan ka lang, hindi ka pwedeng bumaba. May mahingit pa buhay mo niyan. May ano ka? Give ko rin yan. Kain Diba, ka. sabi ko. Bumili ako. Sarap. Kain ka. Okay, ayaw daw kumain kanina. Ngayon, susubukan natin. Ayan, may kakain na siya ngayon. May vegetable yan ha. Very good. Tingnan nyo, very good si Ian mga boss. Very good siya. So si Mrs. sasakasin niya naman yung yung mga gamot tapos dun sa billing. So kailangan in-update po kami kanina. So may ayusin po yata para sa PhilHealth. So hindi pa naman kami lalabas. So in-update lang po kami. Very good ba yung yung gift ni Papa? Ito. Very good. Ayun na, kumain siya ulit mga boss. Very good siya. Very good siya mga boss. Okay, so ayan mga boss. Uwi muna tayo mga boss. Punta tayo sa kabilang project. Bye bye. Bye bye na. Kiss ko. Kiss ko. Balik mo dito. Dalhan mo yung receipt Kiss. na PhilHealth. Bye bye. Okay, dito na tayo sa bahay mga boss. So pababa na lang natin ito. Ito mga materialis para sa cabinet. Tapos yung gamot ng isang anak ko, yung panganay kong anak, nilalagnat, inuubo rin, saka nilalagnat. Tapos yung pangalawa, inuubo rin. So ito gamot niya. Bina. Yun. Paki painom mo ito ni Grayan. 3 times a day. Umuno na atin eh. Ay ni Johan. Ayun. At ito yun na. May painom. Ako ko sa dila. Dalpas ako. Kagagapok lang. Ang paya. May mabigat pa na.
Ayan. Okay, dito na po tayo. Dito na sir. Dito po tayo sa Villasis Project. Babalang natin yung mga materyales. Ito yung ilalagay sa TV. Diffuser. Para doon sa ipababa na lang natin yung iba. Ayan yung mga iba. Sara? Adatada Sara? Tada. Sige Sara. Ayan, shoutout po kila Ma'am Imelda Duque tsaka kay Sir Dante Calamyong. Ayan, syempre kay Sir Patrick Dember Calamyong. Ayan o, lapit na matapos. Okay. So ayan, okay na. Ang ganda na oh. Ayos na. Ibaba niya yung ano, yung L-molding doon. Ibaba niya. Okay na rin dito mga boss. Halos di nahalata yung pinto. Ayan oh. So ayan, may pinto po rito. Ayan oh. Ayos ah. Ayan na. So dito, meron lang konting ano, kasi nagpaloob yung hamba ni Laser. Hindi natin magawa ng paraan. So dito na po yung ano, diffuser. Ayan, itsura niya. So yan may pupunta dito. So sample lang natin dito mga boss. So may ano ito yung LED tapos lalagyan mo ng ilaw. So ganyan po siya. Ayan o. Lalagyan mo ng ilaw sa loob yung LED natin. Yan. Yan ang pupunta doon sa may TV. Yan. First time lang namin ano maglalagay na ito mga boss. Pati si Uncle Roland first time niya rin na maglagay ng ganyan. Okay, ganda na. So update lang po natin dito. So dito okay na. Oh, ikadya lang na. Ito si Jimo lang. Okay. So dito lalagyan pa namin ng floated dito. Para isa lang kulay niya. Pati dito. Magpo 45 na yon. 45 na yan. Okay. So CR po yan. Okay na rin dito. Tapos tingnan natin yung ano sa labas. Nag waterproofing na rin po sila rito. Ayan o. Davis waterproofing. Ayan. Itong kusina. So pagkatapos natin waterproofing yan, maglalagay pa po tayo ng ano skin coat. Mag skin coat pa po tayo. Ay, sinali na rin po dun sa may CR. Tapos dito nilagay naman na rin yung ano, mga panel, ay yung lights, pin lights nilagay na. Nailagay na lahat. Okay. Tingnan natin dito. Pagilawin nga natin. Ayun oh, ganda na oh. Ilawan mo nga dyan, Nambo. Ang ganda na. Warm white, yung pin light. Pin light. Warm white. Oh, yung ano, nag-iba yung kulay ng cove. Ayun. Ayan oh. Ganda na. Okay na. So, pupunta na doon sa plano mga boss. Umaayon na sa plano natin. So pakita ko na rin dyan sa screen yung 3D model nya. Ayan, para makita nyo po. Umayos na. Tapos doon sa taas, punta po tayo sa taas. So nung umpisa na rin yata nila ang karulan dito sa taas. Nakita ko sila kanina sa taas eh. Ayan.
May akyatan po sila doon. Dito okay na, lilagay na yung mga ilaw. Ano, puro pin lights. Puro pin lights yung nilagay natin. Okay na. Ayos. Sukatin na natin yung closet. Ambo, mga kami metros. Metro kung pagsuratan ay papel. Tay drawing ko man na di ano, closet da. Ay papel na di sample tayo. 3D model ata. Ta. So closet. I-drawing ko na lang mga boss para ma-estimate natin. Nagbigay na ng sample sila ano. Ay, andito pala si Don Kwan. Ganda ng kwarto mo ah. Nakagutyong ka pa. Si Don Joaquin. Ito yung gagawin natin mga. Okay. Ayun, pag napinturan na to tapos malagyan ng cabinet, okay na, maganda na to. Ayan. So alas 5 na rin mga boss. Okay na. Malayo na yung itsura nyo nung dating pumunta tayo rito. Pati dito sa may ano, kasi dito CR dati to eh. Tapos dito hagdanan, may papunta ron. Kaya tinakpan ko. Kasi dito gusto nila maging living room. Ang pangit naman tignan kung magli-living room ka dito tapos may hagdanan dito. Parang wala siyang ano, parang malit lang space niya, parang magulo. So ngayon mas okay na. Ang ganda na. Lalo na pag na kompleto ng mga ilaw dito. Okay, tara na mga boss. Okay? Palagpay. Ganggal. Okay, tara na mga boss. Walang kasama yung bata sa bahay. Yung dalawang bata. Dasarata, sir? Ah? Sige. Kakatog-tog man. Okay, ano? Ginabi na rin tayo mga boss. So, nag-text si tatay. Wala daw kaming ulam. Bili pa tayong ulam. Ulam sa bahay. Wala kasi sila, si Mrs. nasa hospital pa rin. So, kaya tayong ano, nakalimutan ko naman mag-iwan ng budget kanina para sa pagkain namin nila tatay. So, tara. Okay, dito na po tayo sa bahay mga boss. Maganong oras na ba? Ito na po, hindi ko na napapansin. 7 o'clock ng gabi. Bumili na rin tayo ng ano, itlog para agahan. Tapos itlog pa rin, itlog na maalat. Tapos kamatis. Tapos yung ulam natin ngayon yung hito. Gutom na siguro sila dito sa bahay. Ay, busy. Nahulog pa. Nahulog. Tay! Ay, wala nga awang kayo pa. Ito na hito. Hito. Alam mo na titlog na malapit ta. Nanganiyuhan. Hi kuya. Hi. How's your reviewing? Papa, Doing gagayang find ako ng big sharpener but hindi ko ma-find kasi only small sharpener but hindi fit dito kasi big. Okay. Ano ko lang yan. Gagawin ko ng paraan. I-drawing lang to kada See? di kagduma tatuladan na. Okay. Kuya, I have something for you. Chocolate. Okay.
Si nanay yung tutor ni Johan. Dito mo lang dyan. Ayan teacher din kasi si nanay mga boss. Nung nagtuturo pa siya high school. Okay. So hanggang dito muna yung vlog for today po natin mga boss. Ayan, kita-kita po tayo ulit bukas. Magandang araw po sa inyo lahat. At God bless.